Second morning. There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay, then I will stay here forever. If you're meant to. Hello, good morning. Ay, ang lamig. Yan, nagsisimula na kaming magligpit. Yan nga, nag-start na rin ako mag-dismantle. Kaso ko hindi ko tinuloy kasi basa pa ng hamog. Kailangan patuyuin muna bago iligpit. Talagang gusto kong bumili niyan. Pang 2 days na namin. Ngayon ang nagamit pa lang is ewan ko nakikita. Ayan, 83% pa lang. Kaya daw nito. Tapos yan may mga USB socket. May pang 12 volts. Daming mga saksakan. Yan, sinampay muna yung cover doon. Kasi, itong part na to, basa. Ito ang hindi. Ayan o. Basa. Di pwedeng iligpit na basa. Gusto ko nitong tent na to kasi madali lang ang pag-install, madali rin ang pag-dismantle. Ipupus lang yon. Yung top, yun na, parang payong. Yan. Okay na kami. Ito na yun na lang ang hinihintay namin matuyo. Basa kasi. Okay, yan. Bye-bye na camping site. No place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. Yan. Nalagay na namin lahat. Wala nang naiwan. I-check, pupuntahan namin, bibisitahin namin yung mga kasamahan naman namin. Nakapag-ligpit na rin sila.
Yan, pauwi na kami. Ay, madumagatap sa ano? Ito ba train? Yeah. Yan, bumaba kami dito sa Kumang Train para kumuha ng picture. Ayan, oh. Ayan, bumaba dito sa McDonald's kasi gutom na naman si Bunso. Kami ni Kuya na iwan dito kasi inaantok kami. Hindi kasi ako gaano nakatulog kagabi. Kasi ito nagsasalita pag tulog. Hindi ako makatulog, tsaka yung isang may tent doon sa kabila. Dinig na dinig ko ang hilik. Kaya, ayan. Dito pa rin kami sa nag-stop kami dito sa tabi kasi para baka daw maganda ang view kasi nasa mataas kami. Ayan, nasa highway kami tumigil.